Tawagin mo na ba ABS-CBN dealer? Ah, grabe po. Lahat yung pre, araw-araw pinapatay din eh. Ganda-ganda po, pre. Kiss-kiss mo na, men. Kiss-kissin mo na, pre. Uy! Sabay! Nalaglag pa, makat pa. Pareho. Parang nagkagisingan na. Uy! Umano na Wala, eh. pinipitik lang. Umano eh. Bumitaw. Puputok lang. Bumitaw siya eh. Pero bigat ng gagambang mo nun. Sa akin, ang gagaan eh. Nakain ko ng mais. Laging fried chicken ang pagkain yan. Oh, ako nang patalikuran. Nadali na ako kanina eh. Yung may-ari, tuyo na lang pinapakain eh. Ganun talaga, pagka ano. Uy! Yun. Nakain sa akin. Sayang. Grabe, grabe yan. Hindi kinaya. Ben ko pre. Nice. Excuse me. Nice game, nice game. Wala to. Wala to. Kung papalag to, tinali mo. Tawagin mo na ba ABS-CBN dealer? Ah, grabe po. Ah, grabe halimo. Sa'yo yung halimaw. Oh, Ay, grabe. pareho. Ganyan to. Ang laki. Grabe yung katis. Oh. Laki ng pata. Sige nga. Kung kaagat pa nga sila ulit pre. Yan. Wala na. Ayaw na to sa akin. Sa akin na yan. Sumayaw pa yan. Parang ang sakit pag bumabagsak. Ang taas eh. Taas. Niladan na to? Oo, niloko. Hindi pa lang po ah. Pero ano, Pre, punat na ito na yun. lumaban din. Ano lang, naswerte, na ano lang sa kagat. Oo. Oo, napuluan. Yung baon nila, ayan o. Binaskas nyo. Umatis na. Grabe na yung tama nito. Pero ito din, grabe din ako. Alas parehas naman. Yung taba talaga ng paa yun. Malakas pa nga yun. Wala, ayaw na. Sorry, nakabuka po yung sa'yo eh. Buka pa siya, ano. Dilaon ka, dilaon na. Buhay pa naman po. Sige, isama mo ba eh? Isa ka mo, pre. Uy! Friendship, ano to, Jensan? Ulat. Nahirap sa malalaki pag binasag mo talaga yung... Hindi mo alam kung mabubuhay pa yun. Hindi ka tulad ng mga maliliit. Hindi ko alam. Hindi kasi ako nagbabasag namin eh. Uy, tumakbo yung ay, hindi. Sa akin. Hindi, pareho na gano'n. Pareho na gano'n. Nagalangan din yung tala eh. Naalala niya yung laban. Ay, wala. Atras si Balbon. Takbo, Balbon! Wala. Ito nga ang balita. Ang balita. Ang galing ang mga gamot. Hindi pa. Wala sugat, no? Wala naman. Tigaan lang, pre. Kasi bigyan naman natin ng chance, pre. Baka kumambak pa. Isa pa lang naman yun. Ayun, no? Nagagat lang sa maliit na paa, pre. Makapitan. Ay, Hindi, dalawa nga. Sige, pre. Ano ko? So yan oh, kung gaano kalaki to. Sa loob lang. Gaano kalaki oh. Ano, papahawak pala si Nay? Eh, ano mo sa leeg para umano agad sa'yo. Grabe, lalaking pusa. Sobra.